sa atin. Ganun po ang tao. Iwan ko ba? Ako po sa totoo lang, hindi naman sa pagbubuhat ng bangko ko. Na-nurture po ako ng nanay ko, si Dorotea. Kahit yun po'y walang pinag-aralan na mataas. Pero doon po ako natuto ng karamihan sa buhay ko. And of course, yung aking pong pakibaka sa Manila, dito sa Bicolandia, sa ibang lugar, doon ko sa pag-join sa mga iba't ibang organization, Rotary Club, Knights of Columbus, Action Bicol noon, marami pang iba. Napakarami. And ito pong pinakauli yung Yes, We Love the Philippines. So doon po nahasa ang buhay ko. Pati sa politika, panandalian. Ngayon, with the present situation that we are in, ang tanungin natin sarili natin, ano ka? Ano ako? Ano ang situation ko ngayon? Ano ang gusto ko? Ano ang wish ko? Saan ako pupunta? At ano ang aking mga gagawin? Kasi po, kung sabihin ko, ay, mabot mga pangarap sa buhay, wishful thinking lang po yan eh. Wishful thinking po yun. Diba? Diba sabi ko parati sa inyo, prayer with action. Prayer with action. Marami kasi action ng action without prayer. May prayer man, kulang na kulang. Iba naman ay very religious, kulang naman sa action kasi pinapamahala na lahat ng ibigay sa kanya ng Panginoon. Marami naman, sobrang sipag, nagdadasal naman, pero kulang po sa opportunity. Ano opportunity? Mahirap po yung opportunity. Ikaw kayod ng kayod, marino. Kaya kailangan po dito pahiwasin ang ating kaisipan. O palawakin ang ating kaisipan. Hindi po dapat dito yung marami sa atin mainggitin. Oy, halimbawa, ito, kaya ganyan yan. Tanungin mo, anong ginagawa mo? Ano ba ang ginawa mo maghapon? Ang ginawa mo ba, is it worth? Ginawa mo ba ay makakatulong para mag-succeed sa goal? Di ba? Kulang na kulang. O dito naman pagdating sa aspeto ng kalusugan. Ito si Madam Teacher kanina dumating dito. Happy dahil nga po dun sa nangyari sa asawa niya, wala pang isang buwan, I think 2 weeks or 3 weeks pa lang. Samantala yung kanyang asawa, ang dami nang nagastos, ilang beses na hospitalized. Pero nung uminom ng ating produkto ng Migawan, ito kanina ay tuwang-tuwa na nagbabalita. Pero tanong sa akin, Dok, ihinto na ba yung pag-inom? Kako wala ka pang isang buwan, hihinto mo na kaagad. Samantalang sakit niyan, decades na. Ganun po ang tao. Nagmamadali. Gumastos na sa ospital, sa gamot, ng napakataas. 1,000 milyon na ata nagastos. Sa amin lang, magkano lang ata? 6,000 lang. Pero yun po ninyo yan. Yan po ang tao. Nagmamadali. Para ba yung tao nagmamadaling umasinso? Kahit mali ang ginagawa, basta umasinso. Mali po yan. Sabi ko nga, para ka umasinso, burning the midnight oil. Ginagawa po yan. At ginagawa sa tamang pamamaraan. Nakita po ninyo kahapon yung namin ni Miss Migawan. Marami po dyan. Alam ko marami nainggit. Marami kung ano-ano sasabihin. Pero nakita ko yung attitude ng tao.
nagtatrabaho, katiwalang cashier, katiwala sa isang grocery, inaasahan, na gumigising ng maagang maaga, alas 5 gumigising na, nagpreparar na, pasiring sa kanila. Tapos, after office hours, nagdinegosyo pa kung ano-ano pang ginagawa. Bakit ka mainggit? Nagtatrabaho Monday to Sunday. Di ba? You cannot compare yourself to a person na ginagawa ang lahat-lahat, nagsasakripisyo sa buhay. Nagtatrabaho ng 12 hours a day. Ikaw, anong trabaho mo? 2 hours a day, 4 hours a day, hindi pa dibdiban. So you cannot compare that. Di ba? Kaya nga po ngayon, napakahirap ang oportunidad. Kaya pag may dumating na magandang opportunity, grab it, nurture it, do your best, and leave the rest to God. Huwag po yung okay na ito kumakain naman ako 3 isang araw. Okay na itong trabaho ko. Nagkaroon ka in case of emergency, ikot ang puwit mo. Diba? Pagkatapos, sisisihin mo ibang tao. Sisisihin mo kung sino-sino. Sisihin natin, buhay natin. Diba? Sisihin po natin buhay natin. Huwag po yung kung sino-sino. Diba? Kaya nga ngayon may pandemic. Kung meron tayong trabaho, may negosyo tayo, be passionate. Diba? Pag may kaharapan ng tao, the best. Huwag mo isipin na yan mahirap. Huwag mo isipin mayaman. Treat them equally. Treat them nicely. Diba? Kaya po sa atin, 98% nagpi-fail. Hindi po naabot ang tagumpay sa buhay. 2% lang po ang nagsasucceed. Ngayon po siguro, with the pandemic, baka 1% na lang. Kasi nga po, kulang na kulang. Akala natin, okay na, ayos na, tama na. Kailangan po maging passionate tayo. Passionate. Ano ba ang kulang? Ano ba? Bakit ganito? Bakit ganyan? Ano ang kulang? Ano ang dapat gawin? Di ba? Hindi yung basta okay na. Hindi po dapat ganun ang attitude natin. Anyway po, kachat ko kanina si Brother Alex, yung pong IT natin programmer ng Unilevel. He will be coming here sa Saturday after lunch para ibalita ko rin sa inyo afterwards kung ano na. Pero maganda na po, maganda na raw ang kanyang nagawa. Sa tingin ko, nasa 30 to 50% na nagagawa niya. So yung taong yun, nakita ko, passionate din sa trabaho. Walang masyadong buladas, hindi bukadura. Diba? Yung iba kasi, hindi pa nga iniisip yung kikitain kaagad. Wala pa nga nagawa. Ito, wala siyang sinasabi. Kaya nga natatakot ako. May pambayad kaya si Doc Joey. Kayo, magjo-join lang. Diba? Itong mga ayap na to, dapat lumayap na kayo. Diba? Bibigyan ko kayo napakagandang opportunity of your lifetime. Grab it, sunggaban ninyo, sunggaban natin. Yung hindi dito susunggab, magsisisi habang buhay. Naniwala kayo sa akin. Wala na akong nakitang opportunity Ang opportunity ngayon, may magandang opportunity but very risky. Ang tanong ko, are you willing to gamble? Kung risky taker ka, go for it. Pero kung ikaw hindi, don't go. Di ba? Ako kasi, risk taker ako. Lalo-lalo pag mayroon akong gustong abutin. Pero may certain amount lang i-risk ko. Hindi ko po i-risk yan ng aking buhay. Di ba?
So, ganun po yan. Pero dito sa Unilevel, wala ka halos na risk. Kasi ang product mo, more than the amount of you invest. Diba? 2 boxes ng Mega One. Good for your health, to your family, and it is already discounted. What is the risk? No risk. Ang ano mo lang dyan, kung ikaw ay hindi nagkukwento, hindi ka passionate, hindi ka nagkukwento ng 2 hours a day, ay hindi ka asinso. Pero, panalo ka pa rin kasi nakainom ka ng Mega One. Di ba? Pero ikaw puro negative ka, ay abutin ka sa kangkungan. Sige nga, umanap ka ng ano yan. Hanggang ano ka na lang, raffle ng raffle ng raffle. Hanggang 50 pesos ka na lang, 100 pesos. Ano mangyari dyan? Paano umabot ang pangarap sa buhay? Di ba? Pero dito, sunggaban mo, kwentuhan mo ang pamilya mo. Yung immediate family muna, kasi lahat yan susceptible sa COVID-19. Lahat sila ay susceptible sa mga karamdaman. Lahat sila nangangailangan ng pera. Huwag ka na muna lumayo doon na muna. Diba? No, after that, no, yun ang mga relatives, friends, associates, diba? Sa Facebook, YouTube, sa ang tawag nito? Instagram. Oh. Pero sino ang umpisan mo? Pagpraktisan mo na muna ang pamilya mo. Kasi ang sabi nga nila, napakahirap daw alukan ang pamilya. Di bale, basta ikaw, ginawa mong lahat, dahil nga pamilya mo, mahal mo. Kung matigas ang ulo, hindi mo na problema yan. Pag may nangyari dyan, hindi mo problema kasi ginawa mo yung dapat mong gawin. Di ba? Ganun po yan. What is important? You try to bring the horse into the river, but it's up to the horse to drink the water. Maliwanag po yan. Kaya ako, passionate ako ngayon. Kaya ko magprograma hanggang 6:30 ng gabi para makapahinga si Miss G, ang babaeng punong-puno ng Russia. Di ba? Na lalong naging beauty. Di ba? Kaso parating LRD. LDR pala. Nabaliktad na. Ay, nako. Okay. Aha. Alam po ninyo sa mundong ibabaw, it's a challenge. Every day is a challenge. Pag nagkamali tayo, mahirap po. Di ba? At always bear in mind your own kano. Don't mind others kano. Di ba? Isip ang pakialaman natin, buhay natin, huwag natin pakialam ang buhay ng may buhay. Di ba? Kung ikaw ay hininga ng advice, yun, pakiala. Mag-ano ka, pero makialam ka sa iba. Ngayon po, yung mga tao na iniisip ang kasamaan, ang hindi maganda sa kapwa, darating po sa inyo yan, sangkatutak na kapangitan ang darating sa inyo. Kasi ganun nga po iniisip ninyo eh. Pero isipin natin ang maganda sa ating kapwa at maraming magagandang bagay ang darating sa atin. Ganun po yan. The law of karma na sinasabi natin. At sa panahon na ito, kailangan talaga tayo. Sabi nga, straight line, walang crooked line. Maniwala ka po kayo sa akin. Straight line lang tayo. Yan po may pagmamalaki ko sa inyo. Straight line tayo. Wala po dyan na crooked line. Ngayon, dito po sa ating mga kasamaan sa AYAP, Amazing YouTubers, sa ating mga kaibigan, kamag-anak, kapamilya, ito na ang aking pamana sa inyo. Ito ng aking may
maibibigay sa inyo magandang kalusugan. O, ito nga, si Madam kanina, ano apelyido nito ni Madam? Miss Clay? So, kanina dyan? Ha? Forte. Si Mrs. Forte, 59 years old. Isang teacher po. Yung kanyang husband, retired. Retired, di ba? Retired na yung husband niya. Mas may edad sa kanya, pero sakitin. Tuwang-tuwa. Bumalik dito, bumili po ng juice at saka ng amazing juice and amazing coffee mix. At meron pa raw yung iniinom na mga kapsula. At bago maubos, babalik. Pero sabi niya, ang ganda kaagad ng resulta ng kanyang asawa. So, sabi ko nga, praise God, hallelujah. Naniwala sa atin. Sabi ko, there must be a philosophy in life that we have to follow. There's no harm in trying, done none at all. Si Doc Joey po, ang produkto namin is 2008 pa. For almost going 14 years. Common sense lang po yan. Di ba? At ang Mega One po, sangkatutak ang nag-testimony. Pagkatapos ikaw, hindi ka pa naniniwala, ay sino ang mawawalan? Hindi naman po kami. Kayo po ang mawawalan. Diba? Analyze po ninyo ang buhay ninyo. Ilang taon na kayo umiinom ng gamot. Ano nangyari? Ilang beses na kayo na-hospitalize. Ano po ang nangyari? Diba? Subukan po ninyo kami 1 buwan, 2 buwan, 3 buwan. Tingnan po ninyo ano mangyayari sa inyo. Diba? Na gumastos na ito, milyones. Sa amin, nabili lang 6,000. O, alin ang mas mura? Yung 6,000 may nangyari, yung milyon wala. Nakita mo ninyo yan? Tinatanong ako kung ano na mangyari kung babawasan na ang dosage. Wala pang 1 buwan. Diba? Naka 3 months man lamang na overhaul ng katawan. Kasi ang overhauling po ng katawan natin, 3 to 6 months po yan to overhaul. Para bang makina. Matagal lang tumatakbo ang sasakyan. Kailangan i-overhaul. Ang overhauling po niyan, hindi po madali. It takes. Diba? Yan po, makina. Tao, flesh tayo, tao. Diba? Ilang taong ka na? Ang makina, pag mga tumakbo ng mga 10 years or more, overhaul. Ikaw, ino-overhaul, 60 ka na. Diba? Pagkatapos gusto mo matapos in 15 days, gumaling ka na ng tuluyan, wala pa o yan, may improvement. Diba? Magandang improvement kasi nag-response ka agad ang immune system mo. Diba? Ganun po yan. So, kailangan po natin kasi marunong tayo mag-evaluate. Evaluator po dapat tayo. We have to evaluate everything on earth. Diba? Evaluate natin. Ano ba nangyari sa atin? Bakit ganito? Diba? Sabi ko sa inyo, uminom kayo ng gamot, na-hospitalize ka, hindi ka pa totaling gumaling, may kulang. Yung kulang kami magpupuno. Ano masama doon? Importante, gumaling ka. Importante, humaba ang buhay mo. Importante, happy ka. Importante, hindi ka kinakabahan araw-araw. Diba? Okay po ba yun? O so lahat mong gusto mag-ipag-ugnayan sa atin, just text or call afterwards sa 0998-975-8121. 0998-975-8121. Okay, yan po ang ating pwede kayo dyan mag-text o tumawag. Then, ating later on, afterwards, kasi yung pong isang cellphone natin ang kasalang sa 0917-853-8933 0917-853-8933
8933. Yan. At pag-share sa ibang grupo, share sa ibang grupo, hindi lang po sa AYAP group. Okay, para po sa marami ang makalam dito po sa Powerpole, amazing product from Florida, USA, ang Mega One. Mega One for a mega health and for a mega business that will be coming soon. Yan, di ba? Ang tao, maraming taong takot sa negosyo. Takot ka sa negosyo. Bakit ka matatakot? Andyan ang kwarta sa negosyo. Addition and multiplication po yan. Ang trabaho po, kung minsan, addition, subtraction. Di ba? Hindi ko po kayo aasenso ng mabilisan kung kayo trabaho lang. Di ba? Okay, maliwanag po yan. Dapat alamin po natin yan. No. Kailangan po natin evaluate. Sabi ko, ano ba negosyo do atin, Joey, dito? Uminom? Gumaling? Magkwento? Di ba? Magpagaling? Di ba? Tulungan ang kapwa at kumita lahat. No, di ba? Ayaw ba natin yan? Kaso yung karamihan, takot. Takot. 98% takot, 2% lang ang hindi. Takot. Sinabi ko yung gagawin, ang gagawin naman iba. No, paano ka? Ako ang nakakaalam. Kayo halos ang alam kakaunti. Yung konti yan, mali pa. Kulang pa. Di ba? Sinabi ko ganito, mag-prepare kayo ganito. Araw-araw, prepare kayo ng 50 pesos a day o so 100 pesos a day. Ayaw ko niyan. Wala, natapos ka ng bata ka. Di ba? Puro na agrangay, Dok, wala akong pera. Dok, wala akong makain. Pero nasa Facebook. Di ba? Yung Facebook niya naman, hindi mapagkakakitaan. Di ba? Dapat mag-Facebook kayo, mapagkakakitaan. Kung hindi ka magpagkakakitaan, useless ang ginagawa mo. Hindi makakatulong yan para ma-achieve ang goal. Di ba? So ano ang gagawin natin? May karamdaman ka. Ano? Kung pare-pareho din ang ginagawa mo, same, banana. May diabetes ka, may high blood ka, may high cholesterol, the same ang ginagawa mo. Sa awa ng Diyos, 5 taon ka nang ginagawa mo, ganun pa rin. Akyat, baba, akyat, baba. Di ba? Same, may kulang. Kinaligtaan natin yung number 1 na weapon na binigay sa atin ng ating dakilang Panginoong Hesukristo. Ano, Dok Joey, yung weapon na yon? Yung immune system natin. Ano ba bang pinapakain mo sa immune system? Karne, mamantika, maalat, matamis, processed food, junk foods. Sabayan mo pa ng stress. Paano ang immune system mo kapag trabaho yan? Ano magagawa niyan? Paano pumasok yung coronavirus sa iyong lalamunan? Ano magagawa niyan? Wala. Lupaypay paano sila Lupaypay yung antibodies mo. Titingnan lang yan. Parang low IQ na. Diba? Samantala kung pinainom natin ang Mega One, anak ng pating, kakainin kagad ng pating niyan. Kakainin kagad yung virus na yan ng ating antibodies. Yung ating immune system, ang lakas-lakas, nagmamando na. Suguri na yan.
patayin na yan. Durugin na yan. Oh, di ba? Oh, may cancer cells ka na. Nagdumadami na. Kaya stage 1 ka na. Sabihin ng durugin mo na yan. Natural killer cells. Katayin mo na yung mga cancer cells na yan. Eh kaso pinabayaan mo, inantay mong stage 4. Ay uminom ka man ng Mega 1, too late the hero na. Wala na. Hindi na kaya. Hindi na kaya kasi laganap ng cancer cells. Yan. Dapat maunawaan kasi ninyo, hindi yung salita lang kayo ng salita, ng kaalaman ninyo, kakaunti. Di ba? Dapat bago ninyo ibuka ang bibig ninyo, mag-research muna tayo. Di ba, Ate Sophie? Dapat ganon. Mag-research muna. Di ba? So, ganon po yan. Oh. Kasi lagi natin sinasabi, ang magandang kalusugan ay daig pang kayamanan. Pero ang tanong, ano ba ang kalusugan mo ngayon? Ilang taon mo ba balak na mabuhay sa mundong ibabaw? Ano ba ang state of health ang gusto mo? Ang wish mo? Di ba? Ano ba ang ginagawa mo? Ano ba ang mga kinakain mo araw-araw? Ano ba ang activities mo araw-araw? Ano ba ang mga supplements mo araw-araw? Dapat ganon. Meron kang gagawin. Si Manay kanina bumili, taga-Baryada. Oh, madam, bakit parang ngayon ka lang na pumunta? Hindi, pinapabili ko dito yung anak ko. Dok, pwede bang painumin 2 kapsula? Kasi yung anak ko may masakit daw. O, painumin ko na lang na, sige ako, painumin ng 2 kapsula kaagad. Pagdating mo doon, pagkatapos mamayang gabi bago matulog, 1 kapsula. Diba? Kasi natatakot eh. Painumin mo kaagad. Wala namang overdose eh. Underdose meron. Pero wag ka naman iinom na 10. Hindi ko naman yan sinasabing 10. 2 pwede. 3 pwede. Pero 10 wag. Kalukuhan na yan. Diba? Okay, maliwanag. So, sana po naunawa natin. Anong modulated voice pa ba ako? Miss Migawan, modulated voice ba ako? Wala na ata si Miss Migawan. Hindi na naka-online, baka umuwi na. Baka sa kanila walang internet. Di ba? Kasi kailangan daw modulated voice si Doc Joey. Yan, di ba? So, tuloy-tuloy po tayo hanggang 6:30. Kasi yung sa probinsya natin, kinat off muna natin, mahina ang nila doon, ang coverage. Gusto natin malawak ang coverage. Kung mag-offer po sa ako ng programa sa iba, sa mga provincial station, dapat malawak ang coverage. Ayaw ko na mahina. Di ba? Ayaw ko na mahinang coverage. So, tuloy-tuloy tayo hanggang 6:30. Ano po ang inyong mga katanungan? So, yan po sa ating good health. Di ba? Health is wealth. Andito po ang Amazing 4. Miracle C, 5 klaseng natural vitamin C. Sa cardiovascular system, sa immune system. Sipon o bulag na trangkaso. Makakatulong din sa COVID-19. Ang Migay naman, 5 klaseng mga very powerful super fruits for super antioxidant, overhauling, detoxification. Sabi ko nga, kung kayo umiinom ng antibiotics, kailangan mo ng mga detoxification na food supplement. Kasi umiinom ka ng matagal ng antibiotics, wala kang mga kinakain o iniinom mga natural ng pang-detox, delikado po ang kidney ninyo. Di ba? Kailangan antibiotics, po yan, prescribe ng doktor. Huwag po kayong inom lang ng inom. Kasi delikado po yan.
Then multiply natin 5 klaseng very powerful mushroom para mapalakas ang immune system. At ang Mega 1, 21 very powerful ingredients. Nandiyan na po yung 4 na dun sa Miracle Seal, 5 sa Mega A, 5 sa Multi-5 at 7 mga plant foods para makumplito yung 21 ingredients para bigyan ng tamang detoxification para i-boost immune system, mapalakas ang cardiovascular system, ang ating respiratory system and other system, and of course ang Mega 1 para sa overall health, di ba? Kaya po binansagan yan, bansag, tinawag, di ba? Na Amazing 4. You will be amazed, di ba? Amazing 4. Okay, maliwanag po yan. Ngayon, yung ibang nagtitipid, Mega 1. Kasi 21 ingredients na. Kasi ang Amazing 4, 20 to, at mas mataas po ang mga milligram. Kaya mas powerful. Para 4 na mga magagaling kontra sa isa. Alin ang mas magaling? Siyempre, so 4. Parehas magagaling. Okay, maliwanag po yan. Maliwanag po. Kung na kayo naliwanagan, pwede tayo mag-usap. Mata sa mata, bibig sa bibig. Diba? Hindi dito pwede ang tayo ay pa-beauty lang, pagwapo-gwapo lang. So ano na ang mga balita? Ano na ang balita? Yan, ang balita parang raw, bakit daw ay gwapo ni Doc Joey sa kanyang haircut? Ganun ba nag-haircut? Ganito pa ako tayo, lang. Once in a while. Di ba? Once in a while lang. Kaya po ay marami Success is determined by right attitude and work with no limit. Work with no limit. Limitless. Do you agree? Di ba? Kasi kung ikaw ay conscious ka sa oras, ay walang mangyari. Di ba? Limitless dapat. With the right attitude. Di ba? Di ba? Wala dapat na ito. This program is brought to you by Dorotea Resort and Spa, located Barangay Kaukutan, Bakakay, Albay. Yan. Ayan na po yung pinipinturahan na po ang labas ng ating ang ating Dorotea Resort and Spa. Parang brand new. At may mga addition, may mga mural. Mayroon tayo dyan na dating corner. At meron po tayo na pool dyan na maliit na pool pero maganda, cozy. Private sa pamilya. Pwede po hanggang 4 yung matutulog pero maliliit. 5 maliliit. Adult pwedeng 2, 3, the most is 4, di ba? At ang tubig, pag ka sa yung paa mo nasa tubig. Kaya maganda. Pag mag-swimming ka nasa ilalim ng kwarto. Di ba? Innovation. Malapit na po matapos yan. Basta itong Mayo pong yan, baka next week, operational na yan. Last week of May, operational na po yan. Yung malit na swimming pool na bago, pang 3 swimming pool na po yan. Okay, so unique po yan. Wala kayong makikita katulad yan. Wala pa akong nakikita katulad yan sa ginagawang pool dyan. Okay. So, yan, panibagong Diyan naubos yung ni Doc Joey. Naubos yung strength ng Abril, Mayo.
Marso, Abril, Mayo. Ay, Diyos ko. Pero andyan na yan. Kahit paano nakatulong din tayo sa kanila. Di ba? Ba? Di ba? So, sana po ba tayo? Sana? Ano na? May mga nagpapa-shout out na ba? Ano nangyari? Yes, we love the Philippines na? Oh. Di ba? Ano na sila? Ano na nangyari? Di ba? Oh. Oh, di ba? Ano nangyari? Oh. Sending love. Si Diamond Marilyn Marchand. Talagang very loving ito. Very nice. Miss Amazing Janelle Grace P. Akinde. Always nice ining ba amazing nito. Good afternoon po, Doc, at sa mga ka-amazing natin. Oh, amazing. Diamond. Ninya really moral. Dan sharing and caring. Share po natin. Ay. Sino nag-share sa taga Bicol kami? Yung mga Bicolano kami. Opo, need natin work hard. Kailangan po talaga yan. We never compare po. Dapat our best. We do our best. Yes, do your best. Di ba? Good afternoon po sa lahat. Amazing G. Bayaban. Hello po. Joby, Loyola Country. Yes, Miss Joby. Kumusta na kayo? Di ba? Hello po. Yes, huwag tayo makialam sa hindi sa atin kasi may ka. Yes, tama po yan. Huwag mong pakikialaman. Share po natin. Yes, dapat i-share po natin. Dan po, share at care. Miss G. Baya, lagi ito panalo sa raffle. Diba? Parating panalo. Mega 1 for overall mega. Yan, tama. Mega 1 for overall mega. Sabi ni Amazing Diamond Ninya really moral. M. Dino, hello po. Hi. How are you? Dan share. Yes, share. Sa ano po, ibang grupo. Thank you sa Lord. More and more. Diba? Thank you too. Ako di pa nakakakuha ng panalo ko last week. Ay, i-donate mo na lang. Kasi marami ka ng pinanalo. Hindi pa rin nakukuha. Diba? Ay, i-donate mo na lang yan. Let's all go to Dorotea. Yes. Wow. Wow na wow. Di ba? No. Talagang wow na wow dyan sa Dorotea. Loving. Yes, we love Doc. Hey. Thank you. Pag hindi niyo ako nilab, parang hindi niyo nilab ang buhay ninyo. Yes. Ang ganda. Wow. Oh, ang ganda talaga. Punta-punta na ang lahat. Dapat. Miss ko na kayo dyan sa office. Oo nga. Pa-shout out po sa asawa ng pamangking ko. Birthday ngayon. Rose Ann Gonzales. Happy birthday! Rose Ann Gonzales. At ang kanyang asawa. Yan. Happy birthday. O, di ba? Nagpapa-shout out, Amazing G. Bayaban. Di ba? Pwedeng mag-walk-in, sabi ni Miss sa Dorotea Resort, kung pwede raw mag-walk-in, sabi ni Syra B. Cabanilla. Yes, pwede po ang walk-in.
Pero mag-walk-in po kayo, huwag yung alas 12 na madaling ng midnight. Pinapasarado ko na po yan. Hanggang alas 10 lang dapat. Barantay kami sa inyo. Lugi sa kaantay sa inyo. Diba? Okay? Oh. Oh, ito okay po ba sa inyo lahat yan? Kayo po yung naniniwala na ang magandang balita dapat Magandang balita dapat ipamalita. Ang pangit na balita, wag na ninyo ipamalita. Pangit na Di ba? Okay, naintindihan po ba natin? Di ba? Malami nang gusto tumakbong presidente raw sa Pilipinas. Sige, tumakbo kayo lahat. Pag wala nang tatakbo, ako nila ang tatakbo. Para siguradong panalo. Di ba? Tumakbo na kayo lahat. Ako hindi tatakbo. Pero kung wala nang tatakbo sa inyo, ako ang tatakbo para walang talo. Panalo na. Di ba? Wala pang gastos. Kasi ayaw kong gumasto sa politika. Anak ng tuka, anak ng pating, magsisilbi ka na ng sanggatutak para sa bayan, gagastos ka pa, wag na lang, sa inyo na yan. Di ba? Ako? Nabula ninyo ako minsan, hindi niya ako mabubula sa pangalawang bisis. Di ba? It's all yours. Masarap ata ito maging health educator. Masarap ata itong ating gagawin na unilevel. Di ba? Sa inyo na yan. So what? Di ba? Okay ba yon? Naniniwala ba kayo? Kung naniniwala kayo, salamat. Kung hindi, kung hindi, kanta ko. Anong kanta ko pag hindi? I'm sorry, my love. Di ba? Pero kung maniwala kayo, you mean everything to me. Di ba? Okay. Ganun po yan. Di ba? So, lahat po na gustong magkipag-ugnayan sa atin bukas, maaga tayo, alas 9. Hanggang alas 6 lang po tayo. Kasi may programa na tayo. Di ba? Okay. Di ba? Di ba? At yung may mga problema sa karamdaman, don't worry, be happy. We are here to help you with natural, in a natural manner. Yan, di ba? Okay ba? So kung kayo po kayo naniniwala, salamat. Kung hindi, I'm sorry, my love. Di ba? Okay. Nga sa akin ibigay. Bakit? Asa na kaya customers natin? Sis Jade, naboring ako now. Daming tao dyan. Di ba? Ang dami dyan. Pa-shout mo, Doc, nakaka-boring. Huwag ka maboring. Hayaan mo sila. Di ba? Dan sharing na po, Doc. Sige, share natin. Kakaunti lang share ninyo Di ba? Dapat marami. Di ba? Dapat sa'yo ibigay. Oo. Go lang lagi. That's yes. Wow. Dapat ganon. Go lagi. Huwag yung hihina-hina. Di ba? Ayos.
Magtumbling. Gusto na rin si Amazing Ninja na magtumbling. Sige. Galing diyan sa Albay, papuntang opisina, magtumbling ka, magtumbling. Ang tawag na sa inyo si Amazing Ninja Tumbling. Di ba mayroon kasi dati bintumbling? Wala na yon. Ngayon naman si Amazing Ninja Tumbling. Yan. Tinumbling niya from kanyang bahay sa Albay papunta ng Cabangan West sa ating booking office. Di ba? So lahat ng gusto magtanong, paano nakakatulong ang Migawan? Ano nagagawa nito sa ating kalusugan? Just text Doc Joy 0998 975 8121 0998 975 8121. At sa ating isang mobile phone 0917 853 8933 0917 853 8933. We are open tomorrow as early as 9 o'clock dito po sa Imichi or Amazing 4 office sa Barangay 18 Cabangan West in front of Food Panda and Bangko Sentral ng Pilipinas beside Angeles Cake, Legazpi City. Yan ang ating pong booking office at pwede mabibili rin po ito dyan sa market site, Pavlati Street, Iraya, Ginubatan, kay Miss Migawan Arlene Pabilonia. Ganyan na pong mobile number 0946 051 9050 0946 051 9050. Ang globe niya 0927 316 7466 0927 316 7466. Ang kanyang FB page Arlene C. Pabilonia. Yan po yung ating nabigyan ng reward ng recognition yesterday at nagkaroon tayong guest natin dun sa ating parapol yesterday, si Miss Migawan Arlene Pabilonia ng Ginubatan, Albay. Okay, so we have 9 minutes to go para sa ating programang Kalusugan at Bayanihan, Serbisyong Natural. Yan. Nanalo ba ito si Tin Nasi kapon? Ayun, meron dito siya. Tin Nasi, relax ka lang. Darating din sa iyo ang load. Pag hindi dumating, ibig sabihin, may problema. Yan. Naibigay ko na yung iba karamihan, naibigay na natin. John Danyas, okay na yan. Ang Marilyn Marchand ata para wala pa. Yan, di ba? Si Des, okay na. Si Miss Migawan Arlene, hindi pa. Utangin na lang na kasi marami namang kinikita ito si Miss Arlene. Di ba? So, ito muna ang ibigay natin. Ay, okay. So, yan po kasi yung magandang balita. Ang magandang balita no dapat ginagawa. Ipamalita. Ayan, congratulations yung winners po kahapon ng ating mga parapol. Di ba? Ito, papadala ko na so nakakaya kay Miss Amazing Teen. Amazing Teen, kumusta? Di ba?
Oh. Oh. Ha? Ano number mo, Amazing Teen? 0948? O, i-load ko muna ito kasi ano na parang 0831 para naman ay ganahan ito si Amazing Teen. Lagi pa naman sa atin nakasubaybay. Ang daming sinishare araw-araw. Pagkatapos sabihin niya, Doc Joe, yung load ko, ayaw mo ata ibigay. Andito na, nag-ano ako? Nag-ano ako, Miss Tin. Nag-break po muna ako sa ating programa. May load ko lang. Yung ano mo, yung price mo, okay na. Ayos na. Ayos na yung load mo. No more problem. Okay. Okay na kay kay G. Bayaban, Jun Danyas, okay na. Ay, itong kay Roslyn Zamora, hindi pa. No, obligasyon. Ayan, ano ito natin? Ano na rin natin itong kay obligasyon. O, di ba? Para tapusin na natin. 068-9174. Oh, di ba? Oh, di ba? Okay ba 'yon? Para matapos na natin. Wala na tayong problema. Yung kay Miss Marilyn Marcha na lang. Di ba? Bakit Miss Marilyn Marchan? Ang inaano mo, ay nakaano pang GCash natin, nakapag mamaya na yung GCash mo. Okay. So, ayos na. Ayos na yung ating John Danyas, G. Bayaban, Roslyn Zamora, obligasyon, Tinase, loaded already. Ang hindi na lang kay Marilyn Marchan at kay Amazing Diamond Arlene P. Pabilonia. Pasensya na po kayo. Yung kay Miss Marilyn baka mamaya after the program kasi yung GCash natin yun nakagasalang, di ba? So yan po, congratulations sa mga followers natin na walang sawa na umaalalay, tumututok sa atin every Wednesday ang ating parapol. At yun naman sa pangkabuhayan raffle natin, kahapon 2 nanalo. Amazing Diamond Dis Lauren 200 loaded already. Amazing Diamond Miss Migawan Arlene Babylonia 300 not yet loaded, not yet paid. Utang muna. Okay. Di ba? Ako sinasabi ko ang totoo, hindi ako nagsisinungaling. Di ba? Hindi pa bayad, sabihin ko bayad na. O, di ba? Nakakahiya sa akin. 50 pesos kay Amazing Diamond Marlene Marchan, 300 pesos kay Amazing Miss Migawan Arlene Pabilonia. Di ba? Ang utang ko na lang, bali 350. Di ba? Okay, so lahat pong gusto mag-ipugnayan sa ating bukas, agahan lang po ninyo. Kung kayo may mga karamdaman, huwag po ninyong tiisin yan. Andito po ang Migawan, ang Amazing 4 para matulungan kayo. At yung po mga natulungan na natin na libo-libo na po kayo, tulungan po ninyo ang inyong pamilya, kaibigan, kamag-anak para matulungan din po natin sila. Hindi lang dapat kayo matulungan ng ating mga produkto napakagaling na galing po sa Florida, USA. Di ba? Kasi po, ang magandang nangyari sa inyo, dapat mangyari din po. May maganda rin mangyari sa inyo mga mahal sa buhay, sa inyong mga kamag-anak, sa inyong mga kaibigan. Ngayon, kung sinare ninyo, ayaw nila, ipagdasal ninyo. Bahala na si Lord, di ba? At kung iyan ay talagang maililigtas yan. Di ba? Okay, maliwanag po yan. Kasi kung matigas ang ulo, pa rin kahit pag nagdasal natin, ay wala na tayong magagawa. Okay po, ganun po ang sistema natin na dapat nating gawin. Kasi po, ang pagtulong,
is an opportunity. Okay. Pero medyo namamalat na tayo. Okay po. Yes. Okay, maliwanag. Okay. So, Amazing 4, Mega 1 for health, good health, at Unilevel program na coming soon. Pagdasal po natin, I am appealing to everyone na nakikinig. Pagdasal po natin na maging perfect ang system at marami po ang tumalima para marami po tayong matutulungan. Hindi lang po sa kalusugan but financially. 98% po ito, 98% na napakaganda sa atin. 'Di ba? 98%. Ang 2% po diyan, yung tamad. 2% diyan negative ang attitude. 2% diyan na magbe-fail, yung pong parang iyong matching tinalo ng pagong. Kasi nagpatumpik-tumpik, hindi katulad ng pagong na talagang okay, tuloy-tuloy lang. Naniniwala kami sa iyo, Doc Joey, kahit kami mahina, pero tuloy-tuloy lang kami dahil kami naniniwala sa iyo. Tuloy-tuloy lang ang aming journey. Hindi kami naiinggit, hindi kami natatakot kasi alam namin napakagaling ang produkto at alam namin ang Unilevel ay makapagbibigay sa amin ng tagumpay na aming minimiti once ginawa po namin ang lahat and leave the rest to God. Amen. Okay. So once again, pwede nyo i-text, tawagan sa 0998-975-8121. 0998-975-8121. Mga ka-amazing, mga kapatid, mga kaibigan, mga kababayan, mga kapamilya, mga kapatid, ito po ang ilingkod si Dr. Joey dito nagsabing maraming salamat, magandang gabi. God bless to everyone. Keep safe and healthy, and Unilevel program will be the program that will help us financially. Maraming salamat and God bless. God bless us all. Amen.